na, dito na ka muna. Ito na. Oo. Tarang kuya kay mauran na tas wari ada tao na liwat. Humiling man ang panday. Oo. So meron ko no yung anay lang kay Ade Loyo. Masus kay wari. Wari kami makadungog. Nagkuha na kang baboy. Anak ko na una nga. Wari tao. Nga liberty, wari pa nga nagdip makakadto. Amon niyan. Ang ira yung pagod dito nga nakakagat adto na. Amo nga ni. Anakan. Di pa man daw tato pwede injection ng pagotro. Kung nakakagat kay delikado man. Ginobserbahan kasi itong 14 days. 14 days 21. Kaya naman ito na ko. Kain kita, friend. Halo. Halo. Itoy. Amo. Nagbulunti ka. Yan na diri na. Buutong ka ngayon yung ring ka. Muli. Wala pa umuli. Anak ko nang nabot na yan eh. Hinapon nga rin? Oo, ay Ma'am Russell. Itoy, thank you pa. Okay, lote niya mo inipina. Yung orang kaput.